Family Day Banding. So maliligaw kami ngayon at sa Silop Cool Spring at Agsam Lanusa, Surigao del Sur. So dito lang to sa amin guys, mismo sa barangay namin. So timing kami lang maliligo, so dapat talaga mas maaga pupunta dito para solong-solo ng pamilya nyo. So maganda maligo dito kasi lalo na pag malimig, mainit talaga yung weather. Kasi sobrang lamig kasi ng tubig, guys. So, tara, swim tayo! Visit din kayo dito sa amin, malinis yung tubig at Silop Cool Spring Agsam Lanusa, Surigao del Sur. And this is the best part of my day, bonding with my family. Bye!